Isang magandang araw po sa kanilang lahat. Nandito po tayo para testingin ang isang smoke detector na nabili namin sa Lazada noong isang linggo. Ito ay nabili namin ng mura, 1,000 po. Napakamura. Ngayon testingin natin kung effective ba siya na dumetect ng usok. Ayan. Kanina nag-prepare ako ng katol, sinindihan ko na para ating magamit. Ito, ilalagay ko po diretso sa vent mismo nung ating smoke detector para diretso niya ma-detect. Ito ay naka-install na. Check natin. Ito po yung katol. Ayan. So diretso po natin pinapausukan yung ating unit. Ayan, sa kanyang vent mismo. Wala po nangyayari. Ayan. Wala naman po nangyayari. Hindi po siya tumutunog. Hindi po nag-a-alarm. Ayan, mukhang hindi effective ang ating nabili, kaya mag-iingat po sila sa mga bibili na detector sa Lazada. Hindi lahat ay mura at effective. Bumili lamang sa lehitimo pong tindahan. Check naman natin ngayon kung effective siya sa apoy mismo. Ayan, tignan natin kung ano ang epekto kapag diretsong apoy. Ngayon, ang usok wala po nangyayari. Ayan, wala po. Check natin, diretsong apoy mismo sa kanyang vent. Ayan, nalusaw na nga po yung plastic pero wala pa rin po nangyari. Hindi pa rin mismo nag-alarm ang detector. Kaya, ibig sabihin lang po yan, wag po magtiwala na porke mura ang inyong binibili ay garantisado effective na. Mahirap po masunugan ng bahay. Bahain na, wag lang masunugan. Kaya ingat po sa pagbili ng mga gamit sa Lazada. Hindi porke mura ay sigurado na. Maraming salamat po sa mga nanood.